Naya ako si Don Robert, si Billy Trivia, tsaka si Don Macho. Naya ako sila kasi may konti kami pag-uusapan na konting yabangan lang. Yan. Business ba to, sir? Business. Medyo, puro na lang kasi business eh. Ano naman pag-uusapan nyo ngayon? So kasi ngayon talagang heart to heart matindihan na. Don Robert. Heart to heart usapan. Ito, kay Billy Trivia, hindi ko alam. Sige, ikaw, Don Robert, may gusto ko bang sabihin? Kasi ako nag-imbita sa inyo rito eh. Meron. Ano? Naguguluhan ako sa ni Bill Trivia. Bakit? Mas mato ka. Ba't ganun? Sabi na, gabi na, pero liwanag pa eh, may araw eh. Hindi kasama sa script yun ah. Kakamustahin lang kita. Alam mo, marami kang trivia eh. Balita ako, nagbubuhat ka na lang ng hollow blocks na yun ah. Paggalit mo. Ano ba yung bago mong hini-negosyo ngayon? Ano? Marami. No, tsaka balita ko, may kumalit sa lit daw na edits mo ah. Ano ka ba? Hindi ko malat yun. Totoo talaga. Anything else I would like to thank. Ayan. Diba ganun ka? Hindi kasi share ko lang yung mga alam mo, nagtanim ako ng kawayan din. Yung balati. Kawayan? Oo, kalay. Yung balati to. Tapos diniligan ko mga 1 week. Tumubo na siya, nagkaroon na siya ng sanga. Nagkaroon kami pala. Tapos nagkadahon. Tapos nagkaroon ng naging oregano. Kawayan, naging oregano? Isa kang plantito-plantita. Yan. Totoo. Napamahal ako sa plant. Plants is zombie. Zombie? Hindi. May larong ganon. May May plants larong versus ganon. zombie. Alam nyo ba kaya nauso yung plants versus zombie? Bakit? Kasi yung plants, tumutubo yan. Oo. Nagbibigay ng oxygen yan. Trivia to, sir, trivia. Kaya nga Billy Trivia. Pwede. Pag nakaharap mo. Yung zombie, ano yan? Fertilizer yan. Fertilizer. Spell mo sir. Fertilizer. Fertilizer. P-I-C-C. Fertilizer. Gaya lang sa'yo, parang trivia lang din. Oo, trivia rin to, sir. Alam niyo ba kung paano gumawa ng pangit na tao? Paano po? Tanong mo sa akin. Tanong mo sa Wow ah. Wala ka pansanan. Inis ah. Kaya naman ako, bes. Uliya ka naman. Ano masasabi niyo dun, sir? Hindi, yung si Don Robert. Don Robert, kaibigan ko yan. Oo, kaibigan. Plastic yan. Yung mga hindi nyo pa alam. Yung totoo ah. Ano yun? Di ba tatanim ako ng halaman? Oo. Ayan, nagpapatubo ng mga niyan. Yung mga spectacles. Ha? Spectacles. Spectacles? Ano yun? Sir, may naintindihan. Meron. Ano yun? Salitang alien kasi yun. Salitang alien ba yun? Sir, salitang alien daw po pala yung sinasabi niyo eh. Ha? Ano bang masasabi niyo sa sinabi ni Billy Trivia? Ano yun? Ayun yung kung naalala niyo yung pag-attack ng Mars. Oo, di ba may mga may mga parang incubator na gano'n. Wala yung incubator niya. Nahanginan yung utak niya kaya medyo meron siyang dysplasia sa pagsasalita. Yung yung alam mo yung sinasabi ni Don Maki Boy? Oo. Yung yun eh, yung Don Macho. ang title niyan yung Harmagedon. Harma, kailang may H? O kasi mayaman. Harmagedon. Eh lahat kami may Don eh. Don Pakundo, Don Kineme. Don Pakundo ba rito? Wala naman Don Pakundo rito eh. Wala pala, ba't ginagawa? Iwas. Dito mo lang. Focus mo lang. Hindi kasi ano yung mga ano yan eh. May mga kapansanan yan eh. Don Kineme. Dungka. Dumugawin. Paano tawa niyo, sir? Sir, bigyan niyo nga magandang tawa yan. Tawa parang ano eh, nakagago eh. Paano ho ba kayo tumawa? Smile na. Smile lang? Paano? Yan. Parang gano'n. Pag tumawa ka pa yung natural. Natural na ho ba sa inyo yung tumatawa? Oh, yung pag tumawa ka, yung Feelings talaga, oh.
Hindi para kasi sumasadya mo. So, Ito pa yung mga chatter yan eh. so kung kayo i-invite na sumali sa sa PBB, anong gagawin niyo? Yan. Simple lang. Ah. Yan eh, hindi yan sa PBB sasali eh. Sa Pibobo. Pibobo. Di ba? Hindi niya alam. Oo, Channel hindi. Zero yun. Channel Zero. Ibobo. Tanga may PTV na. PTV. Akin May ang... mga ubo, may mga ubo, PTV. Oh. Paano ba kayo mag-audition? Ito na ho yung pagkakataon niyo. Paano? Tabihan mo ata doon, Macho, para ano. Hindi kasi pag, alam mo, ito, based on experience. Based on experience ho. Hindi, ito Ah, to. bata English yun ah. Wow! Turo ka na naman. Turo mo naman sa Japan. Turo mo sa Japan. Doon, Macho, mapo ka nga rito. May pag-usap sa amin. Totoo. Ah. Ito, based on ano lang. Ano sasabihin niyo kay Kuya? Ano lagi kang galit dyan kay Don Macho? Kaibigan ko ngayon yan. Ngayon? Nan nga nam. Dito ko nga rin sa Shenda. Yan. Nagsasalita eh. Yan. Sa gitna nga eh. Pasok para hagod lang ako. Wala ka ang bag. Hagod. Okay. Ano yung sinasabi niyo? Hindi, tata. Based on quality. Quality na, hindi na experience. Hindi, iba na. Yung iba ko na. Kasi, alam mo yung nag-audition ako sa ABS. Si Totoo yan? Totoo. Nag-audition ho kayo doon, di ba sarado na yun? Ito lang yun. Ito lang. Sabi ko yung numpa. Noon pa. Bago magsara. Siya ang dahilan kung ba't nagsara. Why? What? Zay. Yun sa Zay. Zoo. Ano yung sasabihin nyo? Zoo. Sus Collins. Ano mo yan? Hindi. Bagay, mali naman eh. Bi. Bo. Bu. Ay, tinuloy ah. Hindi naman tinuloy yung isa eh. Tinuro eh. Kakausapin mo sa Rashida pag salitain mo. Hindi ka salita eh. Sa'yo magagalit yan, hindi sa akin. Hindi na, nabago na. Diba? Hindi ka na sa akin galit. Iba na. Okay, iba na. Tignan mo, di ba, pag nasa Japan tayo, Pilipinong di pa nakarating ng Japan, di nakarating ng Japan. Galing ng Japan, Puitsu. Ito yung ending. Coming from you. Same to you. Thank you. Quality, difficulty, supposed to be, cannot be rich. Dial again. Ito. Ikikwento ko. Explain mo. Balik tayo dun sa ano. Yung Ano ang pinag-usapan natin? PBB, PBB. Pag PBB, nag-audition Ako, nag-TV ako. Si... TV. Ay, Bong totoo. Robert, nag-TV. TV dancer to. Nanonood daw ng TV. Ikaw, anong ginawa mo doon? Props. Ako yung ano doon. Angat mo na yung kuryente. Alayin mo yung kurtina. Ganon. Sa production pala kayo. Hindi, sa product, alam mo ba, sa ABS-CBN. Ano, trivia ba yan? Hindi ito. Yung sa stage, di ba, may mga naglalagay ng mga stage. Oy, ilagay nyo na yan, ano, pag Propsman. No. Yung sinasabi niya kasi, trabahador talaga siya doon, kargador. Kaya siya yumaman. Mabalik tayo. Totoo, nag-audition ako. Si-share ko lang. Saan ho kayo nag-audition? Propsman? Kunin ko lang. Parang ano. Kinuha ko yung charger. Mga pasok mo parang may laman eh. Ba't kailangan mong ganunin? Hindi, totoo yun. Yung anong time na yun, nag-audition kami. Tatlo kami yun, MA. Yung isa kami kasama, Tekno mo rin yun. Tekno yun eh. Si MA nagbilik ako. Reloy. Ako nag-lose control. Everybody lose control. Ganun. Ito na. Nung part ko na, interview muna ako. Paano interview? Sasagot ka naman. Hindi, kuya, anong gagawin mo gano'n? Ano ka ba, straight dance or... Opo, straight dance. Smoker. Straight. Hindi, kumayos lang yun.
Mainit eh, mainit eh. Kung ano dumagdag? Anong baso mo, Jay? Ano ba yun? Anong baso mo to? Wala na akong baso. Kalimutan daw. Kalimutan yung sabihin mo, ako magtutuloy. Tuloy mo yung... Sige, ito yan. Ha? Nag-audition siya sa PBB da. Ano yung audition mo? Pinoy Big... Hindi, kukuha ng dancer. Pinoy Big Henyo. Papalitan eh. Hindi, ano? Ang regulation talaga. Basta ang alam ko, nag-audition yan. Daming nawala. Daming nawala. Nawala ng pera. Oh, magamit. Abong to. Ay, Walang gamit. Walang dun eh. kasi sinabi mo ano ah. Parang ayaw Hindi, sumali. pero kaya nawala, nigpig niya lang. Ayaw mo Masinop kasi ito, sumali. masinop. Masinip. Sunod ko. Ang gilid-gilid mo. Si Aris Hacienda. Dahil babae yan. Ito ho. Yan, si Ang Aris. pogi pala to. Pogi. Ilan na ho ba naging jowa na ito? Dami. Salamat. Kaya niya nga pagsabay-sabayin eh. Buong pamilya. Ang pamilya? Muslim ba yan? Boy,